Ang mga pag-usapan natin, Doktora, is about pimples, mga eczema. Magaling. Suki-suki nating dermatologist. Walang iba si Doktora Katigo. Nasa Manila Doctors Hospital, fellow siya Philippine Dermatological Society. Kamusta po? Mabuti. Thank you very much again, Willie. Hello, Doc Lisa. How are you? I'm excited to be here again. Yes. Para akong... Yes. So, any basic tips, Doktora? Very important parang tip natin sa ating mga viewers dyan. Huwag magagalit. Kasi po, pag nagalit, papangit ang skin. Kaya po, kailangan... happy tayo. Kasi papangit po ang skin pag nakakunot po yung noo. Makailangan pa natin i-botox yan. Kaya huwag kong magagalit. At umpisa na natin dito sa ating first topic. Okay. Umpisa natin siguro first topic natin, pimples. Okay? Yan natin number one problema, Doc Lisa. Like ito, Doc, yung pimples, di nawawala. Mahal magpa-derma. Ito po, libre consult tayo. So, magkakaroon. Please help me. Thank you very much. Ang problema kasi niya, ang tigyawat niya, bukol eh, no? Itong malalaking bukol. Ang problema dito, kapag ganito kalalaki yung bukol, hindi lang makukuha yan sa mga pamahid. Siguro, kailangan inuman siya ng antibiotic. Kasi, masyad, parang pigsa na siya eh. Kaya, hindi kakayanin ng sabon o ng pahid-pahid ng mga astringent. Kailangan niya uminom ng antibiotic. Usually, ang antibiotic na binibigay natin kapag walang allergy, doxycycline, 100 milligrams twice a day, no? Mga about a week para lumiit siya. Another form of treatment, well, kailangan magpa-doktor na kasi ini-injection natin siya ng steroid para lumiit. No? Ano nilalagay ng steroid to? Pag ini-injectionan, yes. Pag acne cyst ang tawag dyan. So, hindi na to ordinary pimples. Eh, well, isang malaking tigyawat siya eh. Parang pigsa na siya eh. Okay. So, maiging, yan ang nakakapeklat talaga. Kasi nga, bukol siyang lumalabas. Yes. Mukha siyang sebaceous cyst. No? Kasi ang medyo evolution or story ng tigyawat, nag-uumpisa siya sa oil gland ng, na malapit sa hair. So, maaaring doon nag-umpisa, tapos dahil... lumaki nang lumaki yung sebaceous gland, naging cyst siya ngayon ng sebaceous cyst, no? So unfortunately pag ganyan pagkakataon inooperahan natin yan eh, no? So walang magawa diyan, kahit antibiotic kung ganyan na katagal at matigas, more likely sebaceous cyst yan. Anong operation? Tinatanggal mismo yung bukol doon sa lugar na yan, no? So minor surgery lang naman siya. Kasi isang buong bukol siya na ang laman noon parang whitehead eh, pero malaking bukol siya. Alright. Well, not too bad yung kanyang acne. Pwede itong makuha sa mga sabon-sabon, yung pagpahid natin ng mga astringent. Parati kong sinasabi sa mga pasyenteng may tigyawat, huwag nilang titirisin. Pag tiniris kasi nila yan, lumalaki, nagiging parang pigsa. Number two, matulog ng maaga. Kasi pag hindi sila natutulog ng maaga, lalong lalabas ang tigyawat. Tapos eh, kung pwede, huwag nila masyadong problemahin ha. Kasi alam mo na, pag nagigalit, pinoproblema, lalo lalabas ang tigyawat. So, Doktora, itong isa medyo mas parang malala itong isa eh. Ito, nag-consult na rin daw siya sa derma, pabalik-balik, nag-antibiotics, tapos bigla daw namaga ng ganito. Oo. Well, sa palagay ko, yung antibiotic na ininom niya, maaring hindi siya kasing bisa, no? Pag ganito kasi, unfortunately, maraming mga nana at saka more likely, yung iba, nagkumpul-kumpul na kaya siya grabe. Ganito kadami yung tigyawat. Usually, binibigyan natin siya ng hindi antibiotic, eh, kung hindi parang isotretinoin na iniinom. So, ito, special drug siya, na binibigay sa mga super pangit na tigyawat. Iniinom siya, Willie, hindi siya pinapahid. Dahil sa kailangan makontrol yung paglabas ng mga tigyawat, masyadong marami at nakaka-disfigure na ng mukha pag ganito kadami. So, hindi siya makukuha nga ng ordinary antibiotic na katulad ng doxycycline.
Ano ba tong isotretinoin? Alam ko, pahid lang yun eh. Correct. May tablet pala nito. May capsule siya. Anong pros, cons, anong iingatan namin, doctor? Ang isotretinoin, dalawang paraan, no? Meron siyang pinapahid at meron yung iniinom. Now, yung pinapahid, usually binibigay natin yan sa mga patients na may acne. Ang problem lang, kapag ganito kapangit yung tigyawat niya, hindi siya makukuha ng pinapahid na isotretinoin. Ang ibinibigay natin, yung iniinom na isotretinoin. So, sa market, marami siyang brand, no? The original brand, yung binibigay natin dati na Raw Accutane. Sa Amerika, kasi Accutane ang pangalan nito. Meron dito tayong Acne Trex, no? So, locally, binibigay natin to sa mga pasyenteng super pangit yung kanilang tigyawat, no? For 1 week, 2 weeks? Oh, depende sa hitsura niya. Okay. Usually kasi, last resort natin to Willie, eh, no? So, binibigay natin yan on a course of 4 months to 6 months. Mm. Ang main action niya, kaya siya effective for very bad pimples, sinishrink niya yung oil glands. So, yung oil glands, dahil yun ang pinakabida sa kwento ng acne na pangit, yun ang tina-target ng gamot. Pinaliliit niya yung oil gland na yon, kaya nako-control niya. Usually kasi ang problema ng mga pasyente may tigyawat, may natutuyo, pero may bagong lumalabas, yun ang frustration nila. Yung bagong lumalabas, hindi nila makontrol. Ang ginagawa natin dito, ito yung paraan para hindi lumabas yung tigyawat. Unfortunately, sa mga kababaihan, no, we usually precaution them, kapag umiinom sila nitong isotretinoin, yes, dapat hindi sila magbubuntis. Kasi nga, nakakasira ito ng baby. So, importante, yung babaeng nainom nito, hindi siya dapat magkaroon ng pagkakataon na mabuntis. Tapos, chinecheck natin yung liver, chinecheck din natin yung kidneys, dapat maayos sila. Okay, eh, doktora, pag yung male naman ang umiinom ng tretinoin, pwede din ba sila mag-anak? Ay, syempre, yung male naman, hindi naman sila carrying the pregnancy. So, okay lang sa kanila. Walang precaution. Pero ang sinasabi natin sa mga kalalakihan, dahil hindi naman sila nagbubuntis, huwag nilang ire-recommenda sa kanilang mga kababaihang kaibigan. Kasi, syempre, kailangan magpatingin muna sa doktor. Alam nyo naman sa atin sa Pilipinas, ay, gusto natin to, maganda yung mukha ko. Ito, gamitin mo ito. So, wag nyo pong ibibigay yon sa ating mga kakilala na hindi nagpapakonsulta ng doktor. Ito daw yung balat niya, kinuha niya ng picture, Makati daw. Marami yung kati-kati, eczema, allergy, magkakasama yan. So, meron din mga kati-kati sa kamay, mm-hmm, sa tiyan, sa leeg. At meron isang medyo mas serious mamayang kati-kati na ganito. So, kunahin natin siguro muna itong dalawa. Yes, ang uso ngayon na kati-kati sa katawan dahil sa bungang araw po. So, ito po eh, mukhang bungang araw po. So, sobrang init po. Kaya po yung ating balat nangangati. Pati po yung kaninang apat na litrato nakita nyo parang sa bata. Siya po rin eh, parang bungang araw, no? So, ang kailangan po natin dyan eh, hydration, magpalamig. Kung hindi po kaya natin mag-aircon, meron po akong technique na ipapasabi sa inyo para maginhawaan po kayo. Sa isang planggana po na tap water po, no? Tubig sa gripo po, lalagyan nyo po ng yelo. 8 cubes of ice, lagyan po natin doon sa planggana. Kumuha po tayo ng bimpo, lagay po natin doon sa planggana. Tapos po, huwag po masyadong pigain. Yun po yung pangpunas natin sa katawan. Pupunasan po natin. Hindi po yung punas na mabilis. Gusto ko po yung medyo hinahawakan na didiinan para po masipsip nung ating bimpo yung init ng katawan. So, araw-araw po, kung pwede po, umaga, tanghali, hapon, magpunas. Pagkatapos ng magpunas, maglagay ho ng konting polbo. Tapos po, minum ng maraming tubig. Pwede hong lagyan ng Caladril, kasi po, pampakontra din po ng pangangati yun. Pero very important, hydration is important. Paano naman, Dr. Kati, yung ibang kati-kati, like mga eczema, allergy sa pagkain? Iba naman ba to? Ito, contact dermatitis ito, Willie. Siguro masyado masipag yung ating tao dito na maglaba, maghugas ng pinggan, maglinis ng banyo. Unfortunately, lahat po yung mga detergents na yun, sobrang tapang kaya po nanunuyo ng husto yung balat, kaya po siya nangangati. So, kung hindi po maiwasan, ano pong gagawin natin? Magguantes po. Tela po muna bago po yung rubber gloves.
siguraduhin pong huwag papasukan po ng detergent para po hindi ho magkaroon ng problema yung kamay natin. Isa pa ho, pag hindi ho natin maiwasan, maglalaba po tayo. Mas maganda po ang panglaba natin ay perla, imbis na po yung regular detergent soap. Kasi po yung perla, hindi po kasing tapang sa ating kamay kumpara po sa mga magagandang detergent soap sa market. Yeah, galing yan sa insect bite, Billy. Kinagat yan ng maraming lamok, kinamot niya ng kinamot ng husto, kaya siya naging matitigas na makakate. So dahil yan sa sobrang kamot niya, kaya siya naging ganyan. Yes. So ang ginagawa natin dyan, sasabihin natin sa kanila, huwag magpapakagat. So naka long sleeves, long pants, yes, long socks, pajamas. So itong tatlong patient natin, iba-iba yung mga kati-kati. Like, pero bungang araw lang. Bungang pala araw yung, itong, yes, itong alawa. Pero itong ito, pangatlo, insect bite yan na naging insect proraigo. Yan ang tinatawag na proraigo. So sobrang kamot niya, kaya siya tumigas. Anong gamutan natin dito? First of all, we want to stop them from scratching, so kailangan painumin natin sila ng antihistamine every time, no? Tapos pahira ng topical steroid. Pero importante, usually kasi sa mga ganitong pagkakataon, nagkakaroon ng secondary infection. So pagkaroon ng nagkakaroon ng secondary infection, kasi nga sa kakakamot nila, kailangan uminom ng antibiotic. Pero importante sa lahat, home remedy, ano po, ha? Kasi minsan ho, hindi natin masyadong mahal ang ating mga gamot sa pharmacy, yes, di ba? Home remedy po, anything mentholated. So, wag lang kamutin po, anything mentholated. Let's say, for example, Vicks, Vaporub. Lumaki po tayo sa Vicks, ano po? O di kaya, white flour, maganda rin po yun. Para ho, mawala yung pangangati, pwede rin. Mawawala ba yung teklat nito? Nako, medyo maitim eh. So medyo kahit anong sebo de macho mo diyan eh medyo hindi mawawala. Basta wag lang magpakagat uli, mababawasan yung kanyang peklat. With time, magfe-fade naman siya eh. Another topic na ang dami rin nagtatanong ay ang balakubak at buhok. Marami talagang may merong ganitong balakubak, yes, merong mas makapal. Meron pa isang picture na psoriasis na eh, pero parang iba na yon. Yes. Oh, so iba't ibang klaseng balakubak. Ano ba maganda dito? At saka falling hair din, kasama na rin dito. Yes. Ang balakubak nakaka-cause ng falling hair. So yung mga pasyenteng medyo maninipis yung buhok, kailangan yung kanilang balakubak makontrol natin. So how do we control it? Anti-dandruff shampoo. Meron po akong technique. Pag gumamit po kayo ng anti-dandruff, Head and Shoulder, Nisoral, kung ano man po siya. 2 application po. So, meaning to say, lagyan po natin ng, basain po natin ng basa, ng tubig yung ating buhok. Ano po? Nag-shampoo na po kayo. Tapos po, banlaw. Maglagay po ng 2 beses. Massage onto the scalp, mga 5 minutes po. 2 applications. Para ho, mas mabisa po siyang pumasok sa anit. Anong klaseng shampoo? Anti-dandruff? Oo, anti-dandruff. Yan, mga Head and Shoulders, Nisoral, Clear Shampoo. Pwede natin gamitin na yun. Pero double application. Tapos po, usually, pag ganito po, we tell that patients huwag po masyadong tense. Pag masyadong tense, lalo pong nagiging worse yung kanilang dandruff. Pag laging pinapawisan, doktora, lalo na yung mga bata, minsan kasi, elementary pa lang, nagda-dandruff na. Correct. Correct. So, ganun din, we tell them to use the anti-dandruff pero 2 application. Kung sobrang tigas nung kanyang dandruff, pinalalagyan natin ng overnight yung virgin coconut oil o kaya virgin olive oil para lang lumambot yung kaliskis pagkatapos paliguan sa umaga para matanggal yung mga balakubak. At saka pag sobrang kati, kinakamot nila yun eh, nagkakasugat tuloy yung kanilang anit. So, pwede natin bigyan ng antihistamine para matigil yung pangangati. Anong klaseng antihistamine ang mura na pwede sa umaga? Loratadine is antihistamine na hindi masyadong nakakaantok, no? Yung sa gabi naman, kung gusto nila, yung cetirizin, may mga generic na niyan, Willie. So, pwede nilang bilhin yan sa Mercury. So, or kaya sa mga pharmacy. Sa falling hair, nalalagas? Ganon din? Sa dandruff, talaga nakaka-cause yun ng falling hair eh. Dahil doon sa pangangati eh. So, pag na-control nila yung dandruff, pwede ngayon mabawasan yung kanilang hair loss. So, unti-unti.
babalik yung kanilang normal hair loss every day. May pagkain ba para sa buhok? Lalagyan oo ng... nga. No? Unfortunately, wala talagang one single pagkain maganda sa buhok, balat, kuko. Wala po eh. Everything po in the diet. Mayroon kayong adequate carbohydrates, proteins, and fat. Pero if you look at it, ang skin po, more protein rather than the fats and carbohydrates. So, what I ask my patients to do, dapat, you know, well-balanced diet, nag-exercise, sunlight, if that's not a problem, and then, happiness. Dr. Cathy, sa buhok, yung iba nagpapa-straight, nagpapa-kulot, nagpapa-color. Yes. Ano yung pwede at hindi pwede na good for the hair? Okay. Meron akong technique, ha? Meron akong technique para sa ating mga... Kasi ito mismo ginagawa ko. Dahil sa... Ako rin mahiling magpakulay ng buhok, ha? Ang ginagamit ko pong conditioner, yung pong treatment, hair treatment. So, yung conditioner po para sa akin kasi hindi siya ganun kalapot, eh. Gusto ko po malapot. So, yung ginagamit ko pong conditioner pag naliligo po ako o nagsya-shampoo, yung hair treatment po. Ito po yung nasa jar. Yun po yung gamitin natin. Medyo liberal po yung pagdami. Anong brand yun? Meron maraming brand nun, Willie. Para hindi lang malito yung kababayan natin, anong yung murang brand na okay naman? Meron po mga cream silk. Yun, pwede yun. Cream silk. Yung ginagamit ko rin yun. Cream silk, Tresemme. Pumunta po kayo doon sa hair section ng grocery. Pero hanapin nyo po yung hindi nakabote, yung naka-jar po siya. Yung po yung maganda para sa hair ng mga nagpapakulay. Pero... Really, yung mga nagpapa-straighten ng hair, usually ang ginagamit lang nila conditioner. Kasi kung hindi, mawawala yung kanilang straightening of the hair. So, yun lang kasimple yung hindi sila nagsya-shampoo. Conditioner lang. So, kailangan shampoo muna tapos conditioner or pwedeng tipid na lang? Well, yung mga nagpa-straighten ng hair, katulad dun sa mga kumari kung kakilala dyan, ang alam ko lang ginagamit nila conditioner. Matipid sila, ayaw nila mag-shampoo. Conditioner lang. Kasi sayang naman daw yung pagpapastraighten nila ng buhok. Yes. Ano ba tong buhok natin? Okay. Ito yung ating skin, no? Skin na layers, no? So, ito yung tinatawag na epidermis. Ito. So, anong ibig sabihin yan? Ito po, ito pong pinakatuktok, yan yung pinaka-itaas. Yan po yung tinatawag na stratum corneum. Now, if you look at it, marami pong layers po yun, di ba? Bago ho siya maging ganito, nanggagaling po siya dito, paakyat hanggang sa maging stratum corneum po siya. Now, pababa po, nandito yung tinatawag po nating dermis. Pag nakita po ninyo, marami pong mga magagandang structure dito, no? Para siyang skyway na ginagawa sa ilalim. Meron po ditong hair. Ito po yung hair. So, ito pong hair na to, lalabas po siya, palabas na ganyan. Pag nakita po ninyo yung hair, meron po siyang direction, eh. Hindi ba? Hindi naman siya papunta dito, pag ganun. Usually po, meron siyang direction going one way. Now, beside the hair, ito po ang tinatawag na oil gland, sebaceous gland. Ito po yung kontrabida sa pimples. Lumalaki po siya ng malaking-malaki, kaya po pumuputok siya, nagtitigyawat. Okay? Now, ito po yung muscle, erector pili muscle. Ito po yung naka-attach sa hair. Kapag kinikilabutan kayo, ito po yung nag-contract, kaya po para nag-goosebump. Ito naman po ang sweat gland. So, yung mga pasyente, yung pasmado, body odor, sweat gland, kasama po siya niyan. As a matter of fact, actually, ito po yung mga parang, itong ganito pong mga lace-like structure, ito po yung blood vessel. No? So, ito po yung, dalawa po siya, meron pong artery at saka may veins. Yung veins po, mas dark ang kulay kasi po, medyo less oxygen po yan nandiyan. Paakyat. Papunta po siya sa skin. So, yan po yung skin level ng skin structures natin. Ang pinaka-problem talaga in many cases ng skin is on the epidermis. So, dito siya. Pag pinahid mo siya, we hope na yung absorption will go down until this point. Ang problem, kung minsan, masyadong makapal, kumapal yung epidermis natin, balat. Yung balat, malayo yung magiging efekto niya. Bakit kumakapal ang balat? Kasi minsan kinakamot ng masarap. Masarap kayo magkamot. O di kaya mismo yung inflammation ng ating balat nagko-cause ng thickening of the epidermis.
So doon nagkakaroon ng problema. So pag makapalang balat, mas mahirap pasukan ng gamot, pero pag mas manipis, mas mabilis pasukan ng gamot. Okay. Parang tingin ko, parang neurodermatitis. Neurodermatitis, tama ka, Willie. Yung nakita niya, kati-kati na talaga. Mm-hmm. Oo. Tapos meron pang isa, super dry skin. Nilalagyan niya ng petroleum jelly. Ganito mm-hmm. naman. So para sa kanilang dalawang cases. Okay. So yung una nating eczema, no, yung nasa kamay. Uh-huh. Okay. First of all, kailangan sabihin natin dyan sa pasyente yan, napakasarap niya magkamot. So, yun ang pinakaunang problema. Kung hindi niya pipigilan yung pagkamot na yon, awa ng Diyos, hindi mawawala yung eczema. So, sa ganyang pagkakataon, para mas mabisa yung paglagay ng gamot, takpan ng plastic, occlude with plastic, o steroid cream, whatever, Elica, Betnovate, pwedeng gamitin yan. Pero para mas maganda yung absorption sa sobrang kapal ng balat, tinatapalan ng plastic para overnight makulob yung gamot, lalo pong makapasok. At kailangan pong uminom ng antihistamine. Ice pack, kung magano po, kung umatake po ng pangangati, i-ice pack po natin siya. Yung pangalawang problem natin, sobrang dry daw yung kanyang balat. I think kulang lang siya sa daming beses maglagay ng petroleum jelly. Kung 3 times a day lang niya pinahid yung petroleum jelly, kulang. Every 30 minutes, every hour, hanggat gising, maglagay ng petroleum jelly. Ano cause ng dry skin? Allergy ba to? Baka ba sa sabon niya? Naglalaba ba? Correct. Maaaring naglalaba siya, o madalas siya naghuhugas ng kamay, o naglalagay ng alcohol, o naglalagay ng hand sanitizer, yung mga panlinis sa bahay. Siya yun. Kaya siya masyadong nagda-dry. Sabi, sobrang kati, tatlong daliri niya, nagkaroon nito, nagbabalat, hindi daw niya matiis. Oo. Nangingitim na sa kakakamot. Palagay ko, galing din yan sa mga one of those nice panglinis natin, mga Clorox, Sonrox, mga Lysol. Ganyan usual ang hitsura nila, Willie. So, kailangan tigilan yung paggamit noon. So, mga nag-iis-is sa banyo, sa kusina, yan parati ang problema nila eh. Kailangan po, medyo tatakpan po natin ng guantes yung ating kamay kapag kailangan po maglinis. Ano po, yung tela pong guantes bago po yung goma. Para po hindi magkaroon ng contact. Tapos po, subukan nyo po yung pagbalot ng steroid with plastic. Baka po makatulong para mas magandang absorption. So, ang gamutan dito, steroid cream dito, pati dito sa naunang case natin, yes, steroid yes. cream. Anong klaseng steroid cream? Pwede ba ito gamitin ng... basta-basta lang. Siyempre, kailangan dermatologist. Correct. Tingin. Pero, maaaring subukan nila yung mga over-the-counter, yung mga hydrocortisone, no? Basta walang infection. Ano bang signs of infection? Walang nana, walang open wound, walang pangit na sugat, no? Hindi namamaga masyado. Yung pamamaga ba maliit lang, pwede yun sa steroid cream. Pero kung frank infection, hindi po pwedeng lagyan ng mga steroid cream. So usually, yung mga pasyente, ang ginagamit kasi ng, usually, ginagamit nila, teramycin, yung mga over-the-counter eh. Teramycin. Antibiotic. Antibiotic so, yun tama. Eh. Hindi tama eh. Oo, hindi siya tama. Mm-hmm. Sa tama yung teramycin sa sugat, pero hindi sa eczema. Kulang siya. Nagra-rubber shoes daw siya palagi. Hindi daw siya sanay mag-chinelas o mag- sandals, hindi natin alam po anong cause. Tapos yung paa niya nagkaganito. May mga balat-balat oo, sa ilalim. Ito, athlete's dami. Foot siya, Willie. Athlete's foot siya? Athlete's foot na yan. So, hindi kailangan magkaroon ng butlig-butlig na may tubig, no? May scaly form din ng athlete's foot, eh. Tinea pedis. So, hindi lang siya dry skin? Hindi siya dry skin. Paano malalaman kung dry skin lang to or athlete's foot? Unang-una, ang dry skin... hindi naman tuloy-tuloy na dry skin, you know? Hindi naman yan, parang hindi nawawala. So, kung parating nandiyan yan na nangangat na nag-i-scale, may problema po yon. More likely, athlete's foot po siya. So, ang ginagawa po natin, imbis na mag-rubber shoes, yun na nga po, mas maigi po yung open sandals, foot powder, very important po yan. Kasi pag-rubber shoes, parati pong pinagpapawisan eh.
So mas madali pong magkaroon ng athlete's foot. Ito mukhang athlete's foot. Oo nga, talaga. Athlete's foot talaga, oo. At kinakamot din. Oo. Maganda mga pasyente natin sa ano no, sa Facebook kasi nagpapadala sila ng picture kaya nasasabi natin kaagad kung ano yung tamang sakit, right. No? So athlete's foot po ito. Ali po nga po sa Tagalog, ano po? Munang-una po pag ganyan po parating nabababad sa tubig o di kaya nagkakaroon po siya ng nakukulo po siya sa rubber shoes. So importante po sa ganitong pagkakataon, i-advise po natin na open shoes. Open shoes. Make time to dry the feet, no? Kung hindi po natin kayang maglagay ng mga pamahid kasi po usually ang binibigay ng binibili ng mga pasyente, Trocid. Pwede 'yun. Oo, yeah, Trocid, okay 'yun. Nisural cream, okay din 'yun, no? Over the counter naman. Pero 'wag po yung Bonil. Yung Bonil po acid po siya eh. Pwede yung masunog yung balat eh. Up din po. Kasi asido po yun eh, maari po. Para saan yung Bonil and up-up na hindi alam mo, mo Willie, recommended? Both of that, Bonil, up-up, meron siyang salicylic acid. Oh, antifungal. Well, hindi talaga siya antifungal eh. Ang ginagawa niya, tinatanggal niya yung outer layer of the skin. So, kung naalala niyo kanina dun sa diagram, yung outer layer, tinatanggal. Pero hindi niya pinapatay yung mikrobyo. So, ang risk doon, pag nilalagay ng Bonil, up-up, nasusunog yung balat. So, para sa akin, pag katulad dito, na may alipong nga, mas maganda pang gamitan ng mga Trocid, Canesten, yun ang madalas ang ginagamit nila. Tapos, huwag hahayaang nababasa yung paa. So, foot powder is important, no? You always have to have foot powder. Kapag gusto nyong parating nakasapatos, na close, maglagay ng foot powder bago suotan po ng closed shoes or closed rubber shoes or socks. Meron bang mas murang treatment? Pwede bang any powder? Pwede bang suka na lang? Natin okay, sa yung tubig, sa powder. Yes. Yung kung regular Johnson's baby powder, hindi siya ganun ka-dry eh. Pero maaari yung Milko powder o yung Fisan foot powder. Fisan foot powder para sa paa talaga. Para sa paa, oo. No, mas maganda siya kasi dryer siya eh. Yung Milko powder pang underarm pero pwede rin siya sa paa kasi mas dry siya. Okay? Now, yung vinegar, alam niyo po, unfortunately, wala po akong maibigay sa inyong dilution as far as how to use the vinegar is concerned. Hindi katulad ng asin, napag-aralan ko na po 'yan eh. Yung asin po, kung gusto niyo matuyo ang isang bagay, kunyari, yung sugat po ninyo basa, no? Merong katas na lumalabas. May mga butlig na may tubig. Ang dilution ko po, sa isang litrong tubig, nagagyan po natin ng isang kutsaritang asin. So, yun po, pag hinalo ninyo at binabad po nyo yung paa o any extremity, mapatutuyuin po nyo yung butlig na may tubig. Sa vinegar, unfortunately, hindi ko siya masabi sa'yo kung ganun din ba ang dilution. 1 liter to 1 teaspoon of vinegar. I'm not certain. Eh. Pero with salt, I'm certain, 1 liter of water, 1 teaspoon salt. Pwede rin niya sa bulutong tubig. Pwede siyang gamitin sa bulutong tubig. Paano daw gagawin sa bulutong na wag magpetlar? Kung hindi natin kayang bumili ng mahal na mga cream, use the salt water compress. So, magtimpla po tayo sa isang planggana o kaya sa isang timba. Bilangan niyo po ilang litrong tubig yung nailagay ninyo. Lagyan niyo po corresponding teaspoon, kutsarita po, na asin. Yung asin po, pwedeng rock salt or iodized. Wala hong diferensya. 1 teaspoon of salt sa 1 litro. 4 na litro, 4 na teaspoon. Tama. Malamig, mainit. Siyempre, medyo maligamgam para hindi naman ginawin. Ano? Pwede pong ibuhos, dahan-dahan pong binubuhos. Mga about 2 minutes. Buong katawan. Buong katawan. So, kung kulang yung tinimpla ninyo, magtimpla po uli. Dahan-dahan po, mga 2 to 3 minutes na binubuhusan. Kung pwede po, kung kaya, kunyari, meron po kayo dito sa kamay na medyo madami, pwede pong ibabad sa mukha. Pwede rin pong ihilamos yun para hindi po masyadong pumangit. So, mas madali pong matutuyo yung ating mga butlig na may tubig eh, kapag ginagamitin ng tubig. Yung bulutong bawal hawakan, kamay lang, walang tuwalya. Pwede naman siya ipat dry, Willie. Pwede siya ipat dry. Wag lang titirisin. Kasi pag tiniris nyo siya, pangit yung peklat eh. Talagang lubog.
So pag mas madali pag ginamitan niyo ng tubig na may asin, mas madaling matutuyo yung tubig sa loob ng bootleg. Mas madaling matanggal yung mga langib eventually. So hanggat may langib, maglalagay po siya, maghihilamo siya ng tubig. Sa chicken pox, pag may bulutong, ano naman yung medyo mahal? Let's say may kaya, okay. May kaya sila, kaya bang, ano ba to, acyclovir? Pwedeng acyclovir, yun ang pinakamahal. Pamahi din. Acyclovir cream, Bisoberox cream. Pwede rin lagyan ng antibiotic, fusidin cream, Bactroban ointment, pwede rin yun. After the, you can just use one. Choose one. Oo, you don't have to use all. Pero ang talagang pinakamabisa, Willie, sa pag-treat ng chicken pox, kapag early, lalo sa adult, painumin na lang ng gamot. Acyclovir. I usually prescribe Valcyclovir, Valtrex, to imbis na acyclovir. Kasi Valtrex twice a day. 2 tablets, 3 times a day lang eh. Kumpara yung 7 days. Kung kumpara sa acyclovir, 800, 5 times a day. Mas madami siya eh. Baka makalimutan pa ng pasyente pag inom. Medyo mahal lang. Medyo mahal, tama. Medyo mahal. Wala natin generic. It's with Dr. Akatigo. Napakagaling na dermatologist, nasa Manila doctors siya, at nasa Asian din, I think, every Saturday. Yes. Okay. Babalik po ka.